tanghali pala. It's 11 a.m. na. Kapag ano na ako ng ulam, yung ano lang, ang hindi pa sabaw. Teka, I need some scissors. Yan, maghahain ka na dyan, anak. Tapos tirang ano lang din yung ininit ko. Kanin. Hindi ko na sinangag kasi mabilis mapanis pag sangag. Ayan, cheddar. Ay, beddar cheddar pala. Lagi kong sinasabi cheddar beddar. So, beddar cheddar pa rin ang request ni Chris. Ewan ko, so addicting talaga to guys. Yan, and then yung ano, soup namin, soup number 5. Charot. Ano to, yung beef na bola-bola, ay na meatballs. Ang sarap niyan. Promise. So, naglagay lang ako nitong ano. Ito, bone broth, soup base, tapos satay. Yung parang pang ano, pang shabu-shabu na soup. Yummers na. Kaluto na yan eh. Kukuha lang ako ng ano doon. Dadiwakan mo. Ako'y kukuha lang ng grassroots. Ucharan daw. Yung halaman ko, baka mag... Asan? Ayan, oh. A disgrace. Sarap to sa soup. Tayo mo. Grass. Grass. Ouch! Sakit sa tuhod naman. Ow! Grassroots. Thank you. Masarap yan. Oh, ha? Simpleng soup lang yan, pero yummers yan. Lunch tayo. Ito pa yung tira ko kahapon na ano, sardinas. Ubusin na natin. Ininit ko. Then, cheddar beddar. Yung tira ko din kagabi. Tira pa din yan. Ito lang yung mga bago. Yan. Yung soup na nilagyan ko nitong ano, sprout. Microgreen sprouts. Pang soup ni Daddy. Yan. Si Chris. Hiwa-hiwa. Hindi pa kayang mag-ano. Pogi naman ako. Smile ka. Pero man eh. Listo ah. Listo si Groot ah. Tara. Tidim pa nga eh. Magi. Kala ko sasama si Ma. Wala pa. Wala pa si Kuya Chris. Ba't kaya? Dati maaga na yun ah. Good morning! Happy Friday guys. Ay, may iniwan daw si Bunso na ano. Saan yan? Charan! Pandesal. Sabi niya, te, yung pandesal mo iniwan ko dyan sa ano, sa hook sa may pinto niya. Sabi ko, sige. At kanina daw umakyat yung isang kapatid ko. Sumilip si Groot. Nakagat kasi dati ni Groot yun eh. Ngayon takot na takot siya kay Groot. Lahat naman halos nakagat ni Groot. Ewan ko ba to sa asong to? Walang pinaligtas to sa ano eh, sa family members namin. Eh, ano, even si Chris, di ba, nakagat niyan dito. Si Peter, dito. Ewan ko. Ako lang yung hindi, ano, hindi niya makagat talaga. Inaangilan niya ako minsan. May attitude problem talaga to si Groot. Pero never niya akong kinagat. Yan, si Daddy kinagat niyan. As in, nung mag-away kami niya ni Daddy, nung talagang sagutan kami na inaagaw ko sa kanya yung something. Lasing kasi nung si Daddy. Dito na sa Adela yun. Yun, kinagat siya ni Groot. As in, sa ano, sa bandang, sa likod ng puwet. Matawa kayo. Iba din talaga yung aso pag pinagtanggol ka eh, no? Talagang galit na galit siya kay Daddy that time. Kaya pag, ano, paglasing si Daddy, galit yan, si Groot. Yan, pag naamoy niyang nakainom si Daddy, lasing, iba na yung pagsasalita. Galit na yan, inaangilan niya na, inaangilan niya na si Daddy. So, yun. Parang tumatak din kasi nung time na yun mag-away kami. So, yun nga. Kaya sinabit na lang ni Bunso yung pandesal. Yan. Pabili kasi ako kay Jack sa sa Don Carlos. Yung dati binibilhan namin. Yan. Alam niyo na si Auntie kasi mahilig sa pandesal yun. So, lagi nagpapabili si Nene. Sabi ni Jack, ikaw te,
baka gusto mo rin. Actually, pa-diet na sana. Sorry guys, alam ko na ano na kayo sa mga diet ko. Ayan, masarap kasi ito eh. Si daddy niyayaya ko ulit. Sabi ko, dati mag-ano ulit tayo, mag-diet tayo. Kasi nag-stress eating kami minsan. Sabi niya, March na lang daw. Mukulo. Ang aking sinaing. Last sachet ko na sa Holistic Coffee. Ayan, kukuha na naman ako sa baba. Sarap. Sulitin natin. Kasi March, malapit na mag-March. Ano kayo nilagay dito ni auntie? Grabe, sobrang puti nung binabad niya. Nanilaw kasi ito eh. Ninihian ni ni Groot. Ay, yummers. Ito lang pala masarap ng pandesal na to. Hindi ko alam kung anong luto to guys. Basta ko lang inano. Yung pang ano kasi to, pang shabu-shabu ba yun? Maninipis na beef. Ayan, binabad ko kagabi sa pepper, salt, and konting toyo. Then, yan, nirender ko lang yung ano niya, fats niya. And ito yung mga nakuhang mantika. Grabe, no? Yan, tapos dinrain ko lang. Then, nag-add ako ng mushroom and white onion. Ano pa kaya pwedeng isama para sumarap ito. Kasi masarap may may konting sauce, no? Lagyan natin ng sauce. Nilagyan ko ng 2 cups water, soy sauce, then more pepper, then 1 beef cube, tapos palalaputin natin itong cornstarch. Pacham. Literal na pachamba. In fairness guys, masarap. Hindi kasi ako maalam sa sa lutuin sa mga beef. Ayan, kaya pachamba lang. Pero in fairness, masarap naman siya. Lagyan na natin ng celery, ang palapot. Yan, yung saktong consistency na hinahanap ko. Yan, pacham na beef with mushroom. Yan, favorite to ni Peter ganitong luto eh. Yan, kasi nag-ano si Nene, nagluto siya ng dinuguan. Gawa ng request ni Chris, dinuguan. Ilang araw na yun, may magdinuguan tayo. Hindi naman ako pwede magluto nga ng ganun. At 3 lang kami dito, then di naman mauubos. Tapos yun, sabi ko mag-request ka kay Tita Nene mo. So yun, nilutuan siya ni Nene. Pero may nababad na kasi ako kagabi na yung beef nga, sabi ko lutuin ko na. So yan, may kipagpalit ako ng ulam kay Nene. Kaya na natin. Tapos meron ako ditong talong na inihaw na. Dapat ko to. Totorta kasi wala pa si Rico. Baka mamayang gabi na lang. Pero inihaw ko na siya. Lagay ko na lang muna sa ref. Ayan. Tapos ganito ako mag-discard ng guys. Na mga mantika.
Yan, lalagay ko muna siya sa plastic. Tapos, lalagay ko saglit sa freezer para mamuo pa bago ko itapon sa kasurahan. Ayan, dami na. Sa beef. Sabi na, Guchin. Hugas na tayo, Guchin. Aba naman talaga, ano? Uy! Alam mo, sasabihan sana kita hindi sa'yo yan. Tapos, may paganyang ka pang alam, Maggie, ha? Kaloka ka. Ayan, tayo magsasaing ng adlay. 2, 3, 4. Gut ka. Magalit yan si Paknit. Hagot. Paknit yan eh. Ah, sa Paknit? Panit! Panit, panit! O yun! Wala-wala nalang tinatawag kay Poknat eh. Poknat, Paknit, Punit. Oh, lagot ka, Maggie. Share? Ay, share. Ayan, kasya naman yung dalawa. Ay! Arty! Bruha talaga yung attitude. Lunch tayo, guys. Ayan, mga tira-tira ulit kagabi. Ayan, super nangihinayang kasi ako magtapon ng mga tirang ulam. So, sabi ko isang kainan pa yan, di ba? Pati yung tomato. Pero ito yung niluto ko ngayon. Beef with mushroom, tsaka tortang talong, and then yung request ni Chris, kitita niya. Wish granted. Request granted. Dinuguan. Yan. Tapos nagpaakyat din ako nito kasi gusto naman to ni Peter. Si Peter naman ang hindi kumakain ng dinuguan. Kaya palit kami ulam. Kain tayo. Baba na tayo. Anong oras na? Last dos na, oh. Friday naman ngayon, guys. Wala akong masyadong gagawin. Ganda ng skin. Char. Bisit na siguro yung mga ano dyan, eh, no? Wala nang ibang ginawa, eh, no? Anyway, ayan, baba na nga tayo. Tapos pupunta ako sa supplier ko ng gold. Kasi magbabayad na ako or in-order kung ano. Ay, speaking, dapat pala nagpalit ako ng ano. Pero wag na. Mas gusto ko kasi yung simple lang na na necklace. Ganyan lang. Super duper. Maliit lang. Diba, lakas makaganda ng leg. Lakas maka-sexy ng leg. Kaya mga ganyan necklace. So, yan si Daday. Nanonood na naman ng mga kababalaghan. Ay, hindi. Ito ngayon yung sa niya. Sa plants niya. May bumili siya ng yung kumakain ng mga fly. Anong tawag doon, Daddy? Venus. Venus flytrap. Tingnan natin kung mabubuhay mo yun, he. In fairness, ang pogi mo din today. Today lang. Ayan, nalis na, na tayo. Baba na tayo. Kasi magmamahal yung gold. Magiging na siya, magiging 3.5 na ata per gram. Diba? Kaya kailangan mabayaran ko na yung order ko. Bago tayo maabutan ng price increase. Oy, dito. Pasok muna, pasok. Wala pa si auntie. Ayan na pala si auntie, eh. Ayan, sinusundukan na pala. Meron din pala dito, guys, sa Mr. DIY. Kaya mga non-slip turntable. 196. Tapos meron malapad. I mean, malalim. Walang alam kung magkano. 376, 167, 196. So, ayan, mga natin. Mga nadampot. Pero not sure pa yan. Hello. Ikaw nagpupuka sa baba. Yari ka. Please. Ha? Ikaw yun, no? Ikaw yun, no? Hindi ka nakatiis. Tara na. Paano ka kay Kuya Chris? Dali. Lala. Nanood pa rin to.
Dumaan na rin ako sa Mr. DIY kasi nando naman yung yung binibilang ko ng gold. So, ayan nga, since holiday ngayon, wala masyadong gagawin. And wala masyadong palalamove kasi mahal din ang lalamove kapag ka holiday. Makyat na ako, wala masyadong transactions ngayon. Yan, yung mga international shipping na lang, pero baka, ay shucks, ano pa ako. Mga international shippings na lang, kaso baka on on Monday na yun. Kasi bukas, Saturday, wala din pick up ang DHL. So, let's unbox na lang. Ay, unbox. Ano ba yun? Matawag doon? Mag-haul na lang tayo. Tingnan mo, baliktad siya. Naligo muna bago nilakad si Grutin. Nakakatuwa yung mga yung mga nag-walk-in sa shop kasi pag pumapasok sila, mapapansin nila agad yung, or sasabihin nila agad, "Uy, yun ang gamit mo sa mukha. Yun ang gamit mong glue tie." Ganyan kasi nakikita nila yung yung balat ko, yung ganyan, yung face sa face nga. Syempre, pinapromote ko yung mga produkto, di ba? So, wala. Kinikilig lang ako kapag, "Uy, ang ganda ng mo, ang ganda ng face mo. Anong gamit mo?" Ganyan. So, nakabenta pa ako. Di ba? So, di ko alam kung saan ko ipapatong. Sana, hindi kayo malaglag. Oh my gosh. Saan ko pa ko ipapatong, guys? Teka, maghanap lang ako ng patungan nyo. Ayan. Ay! Ay, daddy! Oh, no! Lagot! Oh my gosh! Oh my gosh. Oh my gosh! Ano? Wala. Nabahan ako. Naluglag tong itong camera. Asan yung ko, patungan ko? Wait lang. Ay, nako. Nang bere-bere light yung puso ko, guys. Akala ko malalaglag kayo doon sa pinakababa. Kaloka. Katapusan na ng natin, ng vlogging natin kapag nangyari yun. Ay. So, ayan, dito na lang tayo, guys. Diyos, talagang tumigil yung yung puso ko ng mga 1 second lang. Dumiretso sa muntik na pala, dumiretso sa paibaba. So, anyway, ayan, mag-haul na tayo. Dalawang lang naman to, dalawang bag. Eco bag. Yung aking, medyo mabigat tong kabila. Yan. Dalawa. Sabi ko, medyo napaaga ako sa doon sa supplier ko ng gold. Wala pa siya. So, ewan ko nandun na siya, 4 PM or 5 PM daw dadating. So, wala pa yung items na na pina-reserve ko. Pero nagbayad na ako. Yan. So, yeah! Let's start. So, ito yung mga napamili ko, guys. Kasi maglalabang ako and wala kaming mga hanger, sabitan ng mga panty, mga brief, handkerchief. Ayan, bumili ako. Yung lang, ganyan lang siya. Ayan, para na tutupi pa rin. Hindi masyadong aksayado sa space. Diba? Kasi meron yung pa-square na, masyadong malaki yun. So, ito na lang, dalawa binili ko. 50 pesos each lang naman. And then, nagdagdag ulit ako ng hanger. Ayan, magandang hanger kasi hindi na lalaglag yung mga damit. Yan, yung coated siya ng rubber. Yan, dalawa lang binili ko. So, another 24 pieces. Kasi pwede rin yan sa mga closet. Kasi, since siya, manipis, marami kayo malalagay sa closet nyo. And then, yan. Ano pa tawag dito? Table cloth. Pamunas sa kamay. Pag nagluluto, tapos kitchen towel pala tawag doon. So, ito mayroong isa pa. Tapos yung isa, iniwan ko na sa shop. Kasi pag naghugas ako ng kamay, walang mapunasan. Then, ayan, bumili na ako nito. Pang kuskus sa inidoro kasi sobrang na, pudpud na yung last time na binili ko. Or siguro mga 1 year ago na yun. Yan, bumili na ako. Yan, ito, nasa 50 din ata. Yan, then, additional na lagayan. Storage container, food storage container. Ito is 70 pesos ata or 79. Yan. Kasi meron ba itong cereals na naka-box, gusto ko isalin na siya. Yan. Dalawa, binili ko. Then, ito,
Yan, paglalagyan ko to ng mga kutsilyo, doon ko ipapalagay kay daddy sa ilalim nung nung lagayan ng plato. Yung patuluan ko ng plato. So, ayan. And bumili na rin ako ng mga additional na kutsilyo. Yan, para ilalagay ko siya dyan pagka nahugasan na. May sariling pang-drain yung yung mga kutsilyo. Then, tray. Natuwa lang ako sa tray. Di ko alam kung nilalagay ko dito. Pwedeng itlog. Yan. Tingnan natin mamaya. Bili ako. Then, more cloth. Yan. Pang kitchen. Tapos, 4 pieces na wheel set. Kasi may project ako papagawa kay daddy. Yan. Yung kalahati nung yung top part nung drawer na binili namin. Sabi ko para ko yung ilalim, mawalisan ko, kailangan naka-elevate yun. So, bumili ako nito. Kailan mo gagawin yung daddy? Yung lalagyan mo ng ganito. Yung drawer. Then, natutuwa ko sa mga ganito guys, mga maliliit. Since, 3 lang naman kasi kami dito, konti lang yung mga pinaprepare ko. Diba? So, ayan. So, may may kasama na siyang patuluan. Yan. Pang drain ng mga gulay-gulay or mga karne. Yan. 50 din ata ito. And then, ayan. Another, parang pang drain. Tagili ko sa mga ganyan ngayon. Yan. And then, sa second, yun lang, yung first bag natin. Ayan. Ito sa second, bumili ako nitong strong suction wall basket. Yan, para dun sa sa labas, lagayan ko nung sponge. Yan, kasi pag yung mga kawali, pwedeng doon ko na hugasan, di ko na ipapasok, diba, pag nagluluto doon. Yan, bumili ako niyan. And then, punda, laundry bag. Bumili akong 2. Yan, 2 to eh. Meron na binili si daddy last time, pero gusto ko lang din ng may extra, just in case. Yan, kasi dito pwede yung mga delicate na damit, yung mga pantulog, yung mga maninipis lang dyan, and then isa pa, ganun. Ito medyo to yung malaki. Yan. Yan. And then, di pa hinaan konti. Dinig na dinig yan sa vlog. And then, ayan. Kasi bala kong palitan yung yung sa washing machine. Yan, para diretso siya doon na konti lang yung mapo-fold sa kanya. Ayan, kasi yung isa, mahaba yun. Pag na-fold siya, ang haba, pataas masyado. So, hindi nadidrain ng maayos yung tubig. Bumili ako, parang 19 pesos sa ata to, sa DIY. Same dito. Ayan, ito ata is 29 pesos. Sabi ko baka, hindi magkasya yung isa, nagpasiguro ako ng isa pa. Ayan. Then, tie wrap. Tapos, ito, yan, yung ng kutsilyo. Ano tawag doon, din? Whetstone. Whetstone. Ay, nakalagay yun. Alam ko, pero ano tawag doon? Para panghasa ng kutsilyo. Then, ayan, chopping board. O, diba? Naalala na naman ng lola nyo sa Mr. DIY. And then, bubili na rin ako ng mga extra, mga ni daddy. Yan, mga screw. Kasi nga may project akong pinapagawa. Oh, tayo na to. Ano mo to mga screw Hindi mo? nga akong gawa ng patunay. Ano? Pasaway na pork nut. Ayan, nginat-ngat niya yung Ikaw naman pumalit kila kila burger. Mahilig siya guys, ganun-ganun. Kahit na yung extra niya dito, parang, ba yun? Yung kuko niya, may ganun-ganun niya, may tumutulog. Niya, akala ko nga mapuputol eh. Ngilig-gilig niyang, kagat-kagatin, haltak-haltakin. So anyway, ayan, bumili ako ng extra pang drain para nasasala yung mga maliliit na something hindi babara sa drainage. Yan. 39 pesos. Then, yan, mga bato-bato. Lalagay ko dun sa vase. Yan, bumili ako ng itim, ito brown, and then meron ditong white. Where are you, white? Yan. 3 kulay. Then, ayan. Batya na foldable. Para hindi aksayado sa space, sa mga taguan. Ayan, fold lang. 115 pesos. Medyo mahal, pero okay lang.
Ay, excuse me. And then, ito. Para pasira na kasi yung ano, yung ginagawa ko doon na salaan sa ano, sa may lababo. Oops, nakita ka. Oops, expect nyo na. May mag-a-appear na naman. Nakita ka na, kinuha mo siya. Ayan, mabili na ako ng isa pa. Tapos, yun. Bracket. Kasi, papagawan ko sa ibabaw ng washing machine, lagayan ng mga soap or mga Fabcon. Yan. Project ni Daddy bukas siguro. Bumili ako ng dalawang size. Yan. Ito is 100 pesos. Itong maliit, 100 each. Ito yung maganda kasi sobrang ano niya talaga. Solid na solid talaga. Yan. Tapos isang mahaba. Hindi ko alam kung anong gusto ni Daddy kasi. So, yan. May pagpipilian siyang size. Oh. Ay, kabayo ka. Then, I would like ayan, pag ano, sa CR, yung blue, panlagay sa tangke ng tubig para malinis, mabango. Then, last two, yan, yung nakita ko kanina, parang multifunctional rotary storage tray. Yan. Ito para din sa labas, kasi yung mga manti-mantika, yung mga nasa boteng sinalin ko. Ayan, yung medyo makapal yung kinuha ko para iwas ano, disgrasya. Medyo may pagka-clumsy kasi tayo minsan. And then, bumili rin ako ng isa pa. Ayan. Home Discovery Non-Slip Turntable. So, magkaiba. Pareho sila halos, pero mas makapal lang tong isa. Perfect sa mga bottle talaga. Ayan. Tapos, ito. Sa mga seasoning. Pwede to. Diba? So, yun lang ang mga napamili natin sa DIY. Mr. DIY. Kasya pala isang tray guys na itlog. So, yan. Perfect. Pwedeng prutas, pwedeng mga gulay-gulay. So, ako sa itlog ko nilagay. I mean, itlog ang nilagay ko. O, diba? One is not enough. Kailangan marami talagang ganyan. Charot! Oh, kulang pa sa ano. Ibig sabihin, Ikaw nga. May ibang ano siya, panghasa eh. Mali pala yung gamit ko niya, bisit. tsaka umiikot yan, hindi yan papahid sa blade ng shot, siya pa rin. Yeah, may mga hasaan ako dito. Ayan, yung parang ginagamit ng mga butcher. Kaso, gusto ko matalas na matalas kasi yung kutsilyo. Sinalala ko si... Ay, iba pala yung kay Lolo. Parang ano yun? Ibang bato yun. Bombats. Ibang klase ng bato yung kay Lolo. So, yun, Naku, papahid yung mga mo. sundang nun ni Lolo, nakakatakot. Grabe ka tatalas. Lululululu, syamala. Bilisan mo. Excuse me, Gurchin. Ayan, pangalawang salang na ako, guys. Kain muna tayo kasi nasusuka na ako. Di pa naman ako gutom. Di pa ako nakaramdam ng gutom. Pero, nasusuka na ako. Ibig sabihin, wala nang laman yung ano. yung sikmura ako. Parang, alam niyo yung pag nalipasan kayo ng gutom, mararamdaman nyo na parang nasusuka na kayo. Ganun. Kaya sabi ko, makakain na nga. Yan, yung tira pa rin kanina, ang kakainin ko, yung torta, tapos yung dinuguan, nene, and then ininit ko pa yung tirang sabaw kahapon. So, walang masasayang. Lahat yan, inuubos ko. Ayan, tapos, na-excite na ako. Di ko alam kung itutuloy ko ba yung ano. In fairness naman, may naiwan sa ano, guys, diba? Sa ilong ko, nung magpahay ko ako. Pero, since ano na siya, 3 years ago na, parang, yun. Pero parang meron pa naman. Kaso, yung sa ALAR ko, parang lumapad na ulit siya. So, I don't know kung, di ba ako pinocontact ni Nurse Kate. Nahiya naman ako manguli. Ayan, kasi may nag-send sa akin kanina, yung vlog ni, sino ba yun? Teka, shoutout ko na rin siya. Sinad niya sa akin eh. Sino na nga ba yun? Ayun, si Glessy. Hi, Glessy! Yan, thank you sa pag-send sa akin nung video ni... Teka, buksan ko ulit. Video ng Team Castle Vlogs. Ayan, kasi nagpa-hi ko din siya. Di ba, ang ganda. Pero, di ko pa sure guys kung kailan yun sa akin. Yan, kasi
Nagbabalak din kami ni Mark na magpa-rhino na nga lang. Sabi ko, if ever magpa-rhino kami, sayang yung sayang yung thread kasi tatanggalin din yun. So, still undecided pa ako. Pero yung kilay ko, ang concern ko kasi ayan, drawing na lang yan. Pero ayun nga, kain muna tayo kasi ewan ko. Yums. Hindi pa naman sana ako talaga nagugutom kasi wala pa akong balak kumain. Kaso ayun nga, parang ewan ko, nahihilo na ako na ewan, nasusuka. So, sabi ko, lamnan ko na yung tiyan ko. Ayan. Sobrang kasi, lakas nung holistic coffee. Sobrang lakas talaga nung niya. Ano ba tawag dun? Suppressant. Appetite suppressant niya. Anti. Kain tayo. Palobat na yung yung camera ko. And then, thank you so much, guys. Dito na ako magta-thank you. Malulobot na yung camera ko. Thank you so much sa mga nag-order ng nung thread pa rin. Ayan, tapos sa mga nagsisend sa akin ng feedback na sobrang nagustuhan din nila. Sobrang kuminis yung face nila. Thank you so much. Yan, kita naman. Sorry na. Kita naman, yung face ng ng seller nyo. Diba? Kasi ginagamit ko talaga. Katulad kanina, may na para siyang buy. Sabi niya, uy, anong ginagamit mo sa sa face mo? Ba't ang ganda? Sabi niya gano'n. Sir, ito po, ganyan. Kaso nagbabike siya, kaya hindi ko sa kanya na gumamit siya ng thread. Kasi bawal itong maarawan, guys. Kaya sandamakmak lagi na sunblock ang nilalagay ko. Okay? So, don't forget to wear your sunblock. Okay, guys? Ayan, kakain na ako. And we'll see you later. Kung nga tagas hindi. Lagi mo ko yung nakakalimutan. Oh. Hindi Hindi. Yan ang assignment mo lagi. Assignment niya yan magsindi ng kandila dyan sa mini altar namin. Silip-silip na naman tong brothos na to. Yan. Bango. Yan. In fairness guys, ang bango na itong itong galing sa SNR. Yan, yung fabric softener doon. Kanina parang sabi ko, parang hindi ko yata matataypan to. Pero, ang bango pala. Yan. Then, itong ginamit ko na, yung pearl na pang black. Kasi yung mga nakasalang dito is black. Yan. Tapos, hindi ko nilalagay doon yung fabric softener. So, pinopos ko lang siya kapag last banlaw niya. And then, half lang ng cup ang nilalagay ko. Kasi sobrang na-overwhelm ako dun sa bango. Lalo na dun sa downy. Sobrang bango talaga. Kaya pala kahit anong sabi ko kay auntie, kanawin muna bago ilagay yung damit. Ganun pa rin yung amoy niya. So, diba, nahiya naman ako kay auntie. Kasi nung nung maglaba, nung na siya na natuyo na, pag ka sa kanya, pag natititiklop mo na, ganun pa din yung amoy niya. Sabi ko, oh my gosh, hindi sa hindi sa the way na si auntie, magbanlaw, kundi doon talaga sa sa dahon niya mismo. Tara na muna, Grote. Nag-edit din kasi ako ng vlog kasi ayan, natutuwa kayo na everyday akong may upload. Kahit 1 week yung yung late ko sa mga vlogs. Pero ayun nga, sinisikap ko guys na everyday makapag-upload. Kaso, minsan talaga walang vlog. Kaya wala rin akong ma-upload. Diba? Talaga, kailan. Spider, wala laging sumusungaw. Ayan, nagutom tong brutos na to. Wala na siyang kanin Konting-konti na lang yung tinira ni daddy, kaya mag-dumplings na lang daw siya. Steam na lang namin sa micro. Yan, nabili ko sa Shopee. Yan. Micro na steamer. Ano ba yan?
Ilan ang kaya mong ubusin? Dinukdot pa rin parang hugas ng kamay. 10, 2, 4, 6, 8, 10. O, santo sena na yan. Yo! Ayan. Tulungan mo mami mong pandak. Ayan yung kanin ko. Good for 3 days siguro to. Or 4 days. Yan. Hindi ko muna siya sasalin kasi bagong saing pa naman siya kanina. I mean, bago lang siya. Tsaka hindi rin to panisin guys. Yung adlay. So, that's it for today's vlog guys. Wala naman akong gagawin. Kundi mag-edit na lang. Nakatapos na kami ng labahin ni Daddy. Ayan. May naman pine-prepare ko lang yung ni Chris, yung dumplings and mag-e-edit na ako. So, good night. See you tomorrow. Good night. Tugbo. Ay! Salboy talaga si Moggy. Talo ka lang. Talo ka lang sa takbuhan eh. Ayan, good night today. Night. Ano patuloy yung paa ko po? Visit na tayo. Mamatay pa yung isang kuko ko sa inyo eh. Ha?